Hey, so what's up mga idol? Mo ni mong trabaho diri. Kalot yung septic tank. Nanay mong trabaho. Yan laging sakto kita grado. Yeah. Okay kayo nga mong trabaho. Mo ni mong trabaho. May na lang ni nami gamay income ani, nami ka pabayad sa patuli. Tumayo dito. Patuli. So, aning kamot taon mi ani og kalaw tawag sa pitang kay ano lang po ni taon nga nami ka bayad sa patuli ani, den sobra mo ipalit og binlod. Libre na mo ang pamilya ni. Mo na mo trabaho.